Hoy, karnuba, magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama ika di kamtu maawanan Di pagyak sumagmamano abulan. Update karuba, magandang umaga, magandang araw po sa ating lahat. Ito, yung ating mga gansa, sobrang foggy ngayon, umaga. Walang kasi kahapon. Ito, naubos na ng mga gansa yung mga damo sa kanilang pwesto. Yan naman yung ating mga peking duck. Nilagyan natin ng harang dito para hindi makagala dyan banda yung mga gansa. Kasi yung mga tanim natin ng mga punong kahoy, baka sirain nila. So ayun, yung ating mga Bengala, ang sasaya nila. Harutan ng harutan. Yan din po yung isang paraan po para makatipid tayo sa patoka sa ating mga Bengala. Mahilig kasi yan sa mga insekto, ganyan. Kakain sila ng damo pero hindi ganun hindi kagaya ng mga gansa na talagang kakalbuhin nila yung paligid. Yan. Yung patuka natin. Hinahayaan lang natin silang gumala sa paligid-ligid para ma-familiar sila. Ang maganda sa kanila is madali lang silang papasokin sa kanilang tirahan, sa kanilang kulungan. Yung iba dyan nangingitlog na. Yung iba anak na ng mga dati dyan. Ito, punta tayo sa pinagharvestan nila ng pakwan. Kinuha natin yung mga reject. Ito yung sikreto natin sa maraming itlog ng ating mga alaga, mapamanok o mga Bengala. Tingnan nyo doon sa kanilang bahay, may mga bulaklak din. Gustong-gusto rin nila yung mga bulaklak. O tingnan nyo yung pakwan. Kinakain talaga nila yung mga pakwan. Gustong-gusto nila yan. Katulad din ng mga free range natin na manok, yung mga, lalo na yung mga dominants natin, yung mga breeders, gustong-gusto nila yung pakwan. Kaya sabi ko nga yan yung pinakasikreto natin para sa sustainable na egg production. Ang dami nga nating nakukuha ng itlog dito sa paligid-ligid sa ating range. Kasi hinayaan na lang natin sila. Dati sinasarado natin yung labasan sa likod ng ating chicken coop. Pero ngayon hinayaan na lang natin na nakabukas. Tapos yung ating mga manok pumupunta sa likod ng range. Nung katulad nung nakaraan linggo na naman, ang dami na naman nating nakuha na itlog kung saan-saan lang sa labas. Kahit itong mga Bengala, kaya minsan yung ibang Bengala, kikita mo na lang biglang nawawala, biglang lilitaw. Yung pala ay nangingitlog sa paligid-ligid. Ito ang kagandahan. Hindi na natin sila pinapakain dyan sa ating DIY na
kainan nila. Diyan na lang din sa lapag. Mas okay kasi pag dyan, lahat sila nakaka-accessible yung pakain, yung patukan natin sa kanila pag dyan sa lapag lang. Pero kung dyan sa ginawa nating kawayan, bubuli ng mga malalaki yung mga maliliit. Tingnan nyo, yung ating mga dominants kung paano sila kumain ng pakwan. Diba? Yan yung resulta. Itlog. Here, there, and everywhere. Yan, yung kahapon yan. Ngayon, Galat itlog kasi silky. pupunta tayo dyan sa silid ng mga silky naman. Yan, sinasabi ko yung lagusan dyan, hindi na natin sinasara para makapag-range din yung mga silky. Yan yung ating mga silky. Yan, mas gusto ng halinang mga itlog dyan sa labas kaysa dito sa loob. Kahit meron naman silang paitlogan, meron tayong paitlogan, hindi nila ginagamit. Yung iba, nangingitlog yun sa sulok, pero malamang karamihan sa kanila dyan na nangingitlog sa labas eh. Okay, tumbok yan. Sipin mo. Alam mo lang, walang nangiitlog sa kanila kasi bibihir lang yung nakukuha na itlog sa loob. Yung pala sa labas, ang dami. Itlog ng silky yung mga yan. Woo! Regado itlog na! Kamsat! Gala itlog, kapsa. Naipon na naman tayo. Pansalang sa incubator. Yan yung ating mga silky. Dati ko rin yung kwarto ng mga silky. Tingnan, dami. Dati ko rin yung kwarto ng mga silky para magamit din natin. Yan karuba. Subscribe tayo. Naka 1,000 subscriber na tayo. So, maraming salamat sa inyo. Ito yung ating ito yung aking mga angels. Si Bian, si Jessa, tsaka si Jasmine May, yung naka-blue. Okay? Nawawala daw yung isang bengala. Kailangan daw nilang hanapin. Baka daw magalit ako. Yan. Yung case ng nawawalang bengala. Yan nahanap nila. Yung pala, nangitlog at naglililim yung bengala. Diba? Kaya pala matagal na nawala tapos biglang lumitaw tapos biglang nawala na naman yun. Naglililim. Sana mapisa yung mga itlog niya ng natural na paraan.
Bigla silang natuwa. Nakita na nila yung nawawalang bingala. Yan. Abot tayo nga na yung ngiti ni Esang at nakita na nila yung isang bingala. Baka lang gusto nyong malaman kung ilan yung itlog niya. Tignan nyo. Kunti lang naman. Sana kaya niyang pisahan, mapisayan the natural way. Diba? Oh. Baka itlog na yun. Sana hindi mabasa. Tingnan natin kung paano niya yan i-hatch. Sana pisil itong gamin. Ibutin mo ka. Kaya kung itlogyan mo. Kita na kayo. Ayan, masaya na sila. Kita na nila yung isang bingala. Napagod na sila sa paghahanap ng bingala, kaya ayan. Merienda daw muna sila. Pancake. Ang merienda nila. May palaman na Nutella. Team.
Ken Team. Star Margaret. Kadiji anak yan eh. Display na ilakod na alam. Yan. Bentada. Gabi na dito. Paglabar ko na. Kaya mo ba kuya? Kaya mo ang ikan. Kaya mo ito. Kaya na ano. Awanaw. Ito pa dyan. Paglabar ko na dyan. Pagin na. Tapos. Kaya mas wala. Ano ba yung pita? Till here mga karuba, manood kayo sa ating mga videos, mag-subscribe, i-like nyo sila, share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami tayo, lalo na po dito sa Ilocandia. Napapansin nyo yung ating mga dialogue, karami, I can even say na mas marami yung mga Ilocano dialogue natin. At may mga Ilocano 101 din tayo para dun sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Okay? So much for that. Salute to all of you and be safe. Mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Alagaan natin yung ating mga katawan, hindi para sa atin, pero para sa ating mga mahal sa buhay. Okay? Sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kasi kung magkakasakit tayo, hindi lang tayo magsasuffer. Mas magsasuffer yung ating pamilya. Okay? So, good day and see you in my next video.